Yan po ang the previous hosting of the Tokyo family from Pagkalan. 2 years back. 2 years ago. Which was held in Pagkalan. Kailanman asan ay ito ang pangako. Mabuhaw ka ngayon, ko'y hanggat yung sa ng lalaki. Nagtatanong lang sa'yo kung bakit ibibigin ko. Tapos si Uncle Mars and our mother, Balbina Cruz Security and Marcelino Cruz. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi. My three brothers from Japan. Sabay tayong umangahanap na nakakaan sa atin. Ang Ito po yung Kiyoshi family who hosted this reunion 2016. napaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Ito po yung isang kapatid namin, si Tadashi Kiyoshi. Very unfortunately, he is not with us now. Hindi sila nakakalaw, nasa Japan sila. Ito po yung mami namin, si Balbina Cruz Kiyoshi. Ang nakalipas ay babalik natin. Nakaalala ko sa'yo. Yan po si Uncle Mars na nakaupo doon sa may pintuan. Na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit munti, kahit munti, kahit munti, nakabuhok ko. And si Karen, my son. Jericho, my sister's son. And that was Ichiro. Yan po yung batang kumanta kanina dito. Si Ichiro now is May matanda binata na at guwapo. sana'y hindi kayo. Yan si Marcelino Cruz, Antiaga and si Ben. Wala nila. Kasama